i-discuss ko naman ngayon is all about the idle knob. So hello mga kakulit shop, ang i-discuss ko naman ngayon is all about the idle knob. So para saan ba yung idle knob? So usually ito yan, yung button na yan na makikita natin sa left side ng ating steering wheel dito sa may gilid. Okay, so yung iba ang tawag talaga dyan is idle knob. So para saan ba siya? So during cold start kasi mababa yung RPM natin. So usually yung iba nagtatanong bakit mababa yung RPM nila or ba't namamatayan sila during sa first start ng kanilang engine. So ang dahilan po kasi nun is during cold start talagang mababa ang ating RPM. So para po hindi manginig yung makina at mas mabilis na ma-attain ng engine natin yung tamang temperature, so pinipihit natin yung idle knob. So pag pinihit natin siya clockwise, okay, so itataas niya yung RPM niya, so para hindi manginig yung makina natin. And then pag okay na siya, na-reach niya na yung normal temperature niya, operating temperature niya, ibabalik natin siya sa counterclockwise para mabalik siya sa normal. Okay, so yan po yung gamit niya. Pero yung iba po sinasabi pampataas daw siya ng menor. Tama po, pampataas siya ng menor. Kaya lang hindi po siya yung dapat natin ginagamit na pang-tune ng minor natin. So ang tama pong pag-tune ng minor natin ay doon sa adjustment natin sa may injection pump. So yun po yung tama. Kailangan ma-set natin yung tamang RPM sa injection pump natin during normal engine temperature. So ito po ginagamit lang para mapataas yung minor during cold start. Okay? So try natin kung paano siya gumagana. So kung mapapansin natin during cold start, so ayan po mababa yung ating RPM, no? So nanginginig po yung makina natin cold start tayo. So what we're going to do is to adjust the idle knob. So para po mas mabilis nating ma-adjust yung idle knob, kasi yung iba nahihirapan pumihit, kaya ang gagawin ko po is tatapakan ko ng kaunti si silinyador para tumaas yung kanyang engine RPM, and then tsaka ko po siya pipihitin. So in that way tataas pa yung minor niya. So inalis ko po yung paa ko sa silinyador. Okay, inalis ko po siya. Kung mapapansin po natin, tumaas yung kanyang RPM. So pag mainit na po yung makina natin, natin niya na yung tamang temperature, pwede na po natin siyang ibalik sa dati. So using counterclockwise. So kung mapapansin natin, dahil malamig pa yung engine, bumalik siya dun sa mababang RPM niya. Okay, so hintayin nyo lang uminit yung engine. Okay, so pag medyo uminit na yung makina nyo, mapapansin nyo mas tumaas na yung kanyang RPM. So this time pwede nyo na siyang ibalik sa normal. So counterclockwise lang tayo. Okay, so mapapansin nyo yung kanyang normal temperature, kahit na nakabalik na yung ating idle knob, is naka normal temperature na tayo. Ayan. So ayan yung silbi ng ating idle knob. So again, pakita ulit natin clockwise pihit. So para mas makakuha siya, tapakan sa silinyador. Okay, tumaas si RPM. So pag natin na natin yung normal temperature, balik na po natin siya. Okay, so masaset na natin yung tamang temperature para sa kanya. So ganun lang guys. So
sana natutunan nyo kung paano mag-adjust ng RPM using the idle knob. So again, wag nyo po gagamitin na pang-adjust ng tune ng RPM talaga yung idle knob. So ginagamit lang siya for cold start. Okay? So sana natutunan nyo kung paano yung paggamit ng idle knob. So sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel and hit the notification button. Paki-like and share na rin yung video na to. And thank you very much. Sa susunod ko ulit mga video, abangan nyo po.